Siya, may 4 persons ka mo, ha? Amaray ko na tata, natinagod ko may pesta, at ikaw hikapot nga, makakapusik ka agad. Alam ba na, tatapa, yung karaging, ang sulata, kailangan, nagkikita, nanain mo, inana. 4 persons, ayaw pagturot, nandirin namin. Ayawanay, huli na, pagulat, itatagan na kamo. Ano mo ko na tata, 4 persons, upat na, pasa. Okay na ko na ito. Okay. Okay dito, sponsor. Sige, sayaw. Pakisaw na sponsor. Okay, magpuno. Okay. Okay, gino. Sige laban kita, nabay ka agad kahit palitang hilulo, yan hilulan na tata, nadagpagaka. Sige laban kita, nanay pagaka, bisan sa lupato, ang maray mairayong, mabalik na masayaw naman. Sige laban kita, nanay pagaka. Sige laban kita, nanay pagaka. Bahigan birahe, pagsayaw, hindi na tata, isigurado, maarap at ilan pimi ang ay. Bahigan birahe, bahigan birahe, hindi paris, nadala kita, magagala, nakunatata, kema, sa'yo lawas ng sexy. Labi na kutol, bow, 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 bow. Sayaw na tatamana, bisan sa lirig mawawala, bisan atong pagpapanahon, mga piyesta gitalayo na mo. Sayaw na tatamana, bisan sa lirig mawawala. Bisan atong pagpapanahon, mga piyesta gitalayo na mo.
Sayaw ng kataparan, bisan sa diri mawawala, bisan hatong mga panahon, mga piyesta ginta tayong namun. Sayaw ng kataparan, bisan sa diri mawawala. Okay, damo nga salamat ang mga sinayaw na special request. Okay, dara kay balaod man, masunod lang kita.